Ginagawa mo. Ginagawa mo. Oh no. Ginagawa mo. Oh no. Tayo nga ni Malan. Saan to si Gulabot? Tulog ta. Tayo nga ni Malan. Ay! Ala ka na karoon si Binuang laro ba? Balhin nga si Duyan. Ay! Sumuli pa kayo. Tulog ta. Balhin na ayos si Gulabot na karoon. Balo mo makita no si Gulabot na karoon. Bawang bilar kita gabi kay. Sige ta. Panulo ka ng kuwan. Samok pa, balik mo din ron. Kita mo na ako ron. Balik mo na rin ron si mo. Pangilabot ako ron. Sakpan mo na ako ron. Bawang pilar kayo. Hey! Oh no! Ginagawa mo. No, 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 no. Oh no! Nagkabantay ka diri. Batano ni Agilong? Sa kon? Hindi. Ikaw man tingali itong nagkuhan ako. Nagputol sa kong doyan nga natulog ko dito. Wala man ko nang hinabot ni mo, Carl. Ano ba? Yelo ang sa nila nagputol sa kong doyan. Hoy, yelo lagi akong sanina. Pero wala ko nang hilabot ni mo kay nara ko direga. Standby. Kiti pangulo na nabundak ka ng iyot. Agiputol akong doyan. Klaro ka. Mag-ibawaan nila kung ikaw kaputol sa doyan. Matakar Kasi mo sa kita istorya akong niya. ulo. Wala mo ko nang hilabot ni mo. Pantay ka na kung may bawang ka na ko. Ikaw lagi gubuhan!